Ay, yun, huli na naman. Huli na naman, ang laki to. Oo, uy, ala, laka. Laka. Plapla ka to. Mga sa'yo. Grabe. Ay, yan na naman, oh. Yan na naman, laki. Uy, kaya Jason, bayawasin mo na ako. Laki. Uy. Ay, grabe. Laki. Ay, grabe, oh. Diyos ko. Dito na kayo. Sige, sige. Punta ron. Sige. Huli ka. Ang lalaki. Ang lalaki. Ang lalaki. Parang piling-pili. Piling-pili nga. Grabe. Huligin ni Kati Jason matay. Diba? Ayos na. Ang laki, oh. Unay na ako sa food. Ay, dalawa? Ay, kala ko dalawa. Ayun, laki. Plapla ulit. Kahit 5 fingers lang, okay na. Manoy, si Manoy. Maurag talaga si Manoy. Maurag talaga si Manoy. Fish on. Fish on ba? Huli yan! Laki! Laki! Wala ka! Huli mo! Sing lang laki. Yeah, mga tuyo. Uy, gaganda mga tuyo. Nakadalawa na ako mga tuyo. Thank you, Lord. Amoy. Ayun mga tuyo, nakadalawa na ako mga tuyo. Dito lang yan, ha? Yun. Welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy. Maraming salamat at samahan niyo po ulit ako samahan niyo po ulit kami na mamingwit dito sa Eco Park. Tapos kasama natin dito sila Manoy, yan si Manoy. Yan Manoy, magandang Shout out dyan sa lahat ng mga subscriber dyan ni Kachoy. yeah, hey. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Kasama natin yan doon sa dulo, si Kati Panyo, tapos si Kati Jason. Ayan, andun sila sa dulo. Yun. Yung mamaya i-highlight natin yung huli nila. Noong nakaraan mga yung unang spot natin dito. Doon kami sa may pader na yun. So ngayon dito naman. Marami pala dito. Ito, yan mga kasama natin yan. Si mga anglers dito sa Anguno. Diyan lang tayo. Ayan yung gandang. Wala laki pala dito. Diyos ko. Dalawa kaagad mga kachoy. Bala ko mag-sit up ng butong. Huwag ka lang magbutong. Floater na lang, no, Noy? Mati, floater na lang tayo. Ganda ng floating. Kitang-kitang nilulubog na ganun mati. Mati, titikman yung isa. Ganda rito. Ilubog mo lang. Huwag ka lang magkakamali. Huli ka na naman! Huli ka! Kala ko wala. Taranta lang. Yan, pwede na mga tayo. 3.1 na pwede na daw. Kala ko malaki ulit. Hindi makapurmay tilapia ba? Bago makapasag daw, nakatalsik na. Makapasag ay nasa tabi na. Bago makapasag, natalsik na. Kulang na lang mag-shoot sa cooler eh. Yan na naman. Laki na naman. Taw-taw lang talaga sa kalam. Taw-taw lang ang sakalam. Katsoy, Jason. Nadali. Anuin mo na ako, Katsoy. Bayabasin mo na ako. Hindi na dali, no? Grabe, lunok na lunok. Ganda ng size mo kasi. Nasira nun talaga. Ang sarap pa naman ang lasa dito. Uy, ganda. Apat ka agad. Parang saglit pa lang. Siraan itong babaran ko. Ha? Siraan. Okay, again and again. Yun. Ganda ng floater. Ayan na naman isa. Yung isa naman. Yung isa. Yung isa. Yung isa. Tinakbo na. Huli na naman. Ay sus, Ginoo. Kalit-silit ka na. Yan na naman kasi. Ginagawa. Yan na naman.
Taw-taw Taw-taw lang sa kalam. Oh, ganun sa'yo. Mayabasin mo na ako, no? Ganda. Paspasi hanggat mayroon. Kakatawa itong spot natin. Ano ba yan? Sila rin mga rider nakakuha rin si ano. Nakabitaw? Hindi kayo true love. Hindi kayo mag-sprint. Hindi ka na shot, hindi ka na ano. Love. Tanga ng taga ako. Nakakatulog ka. Ganda itong taw-taw ko talaga to. Wala kasi tayong makakuha ng ano mga tayo. Kawayan, maganda sana kaganito. Yun ang nakadali naman siya. Malaki ang taga niyan. Nilunok pa rin kahit malaking taga. Talaga. Naku. O yan na naman isa. Yung isa. Yung isa. Ay, Jesus, Ginoo. Ang laki oh. Okay, Oh, ito yun. Bulan, ano na, papunta na sa akin. Laplayan. Grabe ang laki. Laplayan ka, Choy. Sus, Mariusip, di na naman makakatulog nun. Hindi ka na naman makakatulog yan. Plastic ang laki mga tayo. Dapat pala. Maliit kasi yung hook ko eh. Ay, naku. Grabe, ganun talaga yung ano. Biglang to. Tumakbo roon. Sarap makaway ng ganung kalalaki. No? So, Payat pa yung nahuli kong yun, yung 1 kilo mahigit. Ah, mamaya pa ako. ayan na naman. Yan na. Oh. Yan na. Laki. Uy, Katoy Jason, bayawasin mo na ako. Choy! Grabe. Sa kalam. Grabe itong ano ko, itong taw-taw ko. Pinapasiklaban si Katoy Jason. Pinapansin itong akin. Mayroon. Gaganda ng size pati. Malalaki ang ano, nandiyan sa tabi. Gaganda ng size pati nga, no? Hoy, pag sinin mo naman kami rin ba? Dito ka na kasi. Babayabasin ko to. Kaya maya siguro. Ah, nilubog na. Bira. Huli ka. Dito pwede. Kakatawa talaga Baka kayo kami. nakatingin pa na kayo doon. Layo na nun ah. Inabot pa rin. Itong taw-taw na isa mga rin, wala. Kagatin mo na ulit. Ay, sayang. Yeah, tinatanda ka nun. Ang laki pa naman mga tirami. Oh. Doon, oh. Sayang, katibig. Grabe, oh. Hindi ka pala sumigaw dyan. Ang laki ng huli ni Katoy Jason. Oh, meron din ako mga tayo. Hirayo meron. Huli! Huli! Huli ka lang, di kulong. Ayun, Katoy. Uy! Katoy Jason! Kala mo ikaw lang ha. Magkano kasi ang pag ganun. Nag-aaway na siya. Yan ang naabutan ko pa yung bilik mo. Kagatin mo ulit. Kagatin mo ulit. Uy. Oh, ala. Ay, ito na. Uli ka. Uy, daki ka, Chuy. Oh, Lagi dali. Ako makakuha. uy, nakawala. Wow. Taw-taw lang talaga sa galam. Ito sa'yo eh, nasa tabi. Ito yun. Grabe, ang laki. Taw-taw lang talaga. Dapat. Gandang size, oh. Ah, parang iti with rice to ah. Iti with rice. Oh. Bayabasin mo na kasi. Sabay ko, nasakit ko. Hindi naman, tuloy ako. Tik pa malaglag, buti na lang. Mira ako pa niya. Oh, ang dami po. Baka siwapin na ang sulit. Galing ito ng C6. Oo. Marami pa rin ba doon? Dami pa rin. Merong matigas, merong ano. Tama lang. Dami yan, ang dami yan. Oh, yan. Parami no. Aabot pa na. Pang 2 araw to. Ginagat
Dalawang puti ko. Yun. Yari ka naman. Laki oh. Aray ko, tanggal ulit. Aray ko. Ginagawa mo. Ano na, Jason? Aray ko. Sumigaw-sigaw ka naman diyan. Ako na pumunta yan. Hanggang may Ito pa sila swerte. Ba talaga? Pag may kaliskis sa itlog. kaliskit na ito. Kakatawa itong taw-taw na. Ayan naman. Yun. Sige. Papunta ron. Ginagawa mo. Sige. Uli ka! Lalaki. Grabe. Mayabasin niya kasi ko ayaw niya kasi niya. May passport yan. Ano ba mga passport yan? May password to. Ayaw talaga yung mayabasin ha. Ayaw niya talaga ha. Mayabasin mo na. Mayabasin niyo na. Lap-lap po ulit. Lap-lap po ulit. Ba, nanahimik yung isa ko ah. Uy! Talsik ko. Tumalsik ko. Yan na naman oh. Yun oh. Yan na naman. Ay, bilitawan. Ay, yun, huli na naman. Ang laki to. Oo. Uy, ala. Alak ka. Plap-plap ka to. Mga sa'yo. Grabe. Sus, Ginoo. Uy, wala naman. Wala kahapon yung birthday mo, ngayon pala. Ngayon yung birthday ko. Pinagpapa. Ito na wala. Lalaki. Laki oh. Ang dinadami na agad oh. Bayabasin niya na ako. Wala na yung isa sana. Dito lang yun sa gilid nyo. Ang babayabas na po itay. Bawal yan. Ay, oh, grabe yung laki oh. Kala nyo. Kala nyo. Inay, may nambabayabas. Taga saan ba to, Inay? Ang laki. Uy! Ay, grabe! Laki! Ay, grabe oh. Diyos ko. Ito, palapit ng palapit, no? Yung isda. Dito na lang sa gilid eh. Pag bumula sa gilid, sa floater mo maya-maya, yung floater niyo kagatin. yung blatin mo na yung bibirahin na. So yun mga toy, bali ano pala muna. Magpapahinga tayo ng cellphone baga masira yung mag-overheat ng cellphone ko, so mainit pa to. Update ko na lang kayo mamaya mga toy sa huli namin. Yun, maraming salamat para ano, makapugus tayo sa harvest dito. Grabe, lalaki ng yun. Kaya mga toy, no? Yan lang muna kayo mga toy, no? A few moments later. Dahil dyan, highlight ka ngayon. Joy! Uuwi na lang. May habol pa. Grabe. Walang konti na lang ang ano kumakas. So yun mga toy, grabe. Harvest kami dito. Si Kati Jason din. Mga ilang piraso ka tayo sa'yo? Dami na, mga sa 15 piraso na may gusto. Oh, grabe. Tapos si Kati Panyo, ilan? Marami. So ito yung mga yung huli ko. Kinaral ko talaga kanina. Grabe huli. Partido pa yan, hapon pa pumunta yun ha. Ay, hapon na, umabol na lang dito. Kailan mo naman yan, oh. Ang dami, lalaki oh. Tragis yan. Grabe, lalaki. Mangilo na eh. Yun, thank you mga tay. Bali, Eco Park, ano to? Angono.
Yun, thank you sa inyo mga tol, sa mga di nag-skip po ng ads natin. Thank you talaga Lord, may pang-ayuda naman. Isang araw yan. Thank you Lord, thank you mga tay. Bye-bye. Pakita pala natin yung facing spot mga tay, no? Pakita natin. Ano yan, kasi Jason, no? Naka-waiting. Yan. Yan, ang dami ganda mga tay, oh. Oh. Yan yung spot namin dito sa Eco Park. Yan. Magdala lang kayo maraming tubig pag pupunta dito, tapos magdala kayo ng payong, no? Kasi napakainit. Oo. Ayan. Ay, meron pa. Laki. Wala na. Bisa mo na. Ala. Ang laki, oh. Sumabit pa doon. Ayusin mo, Roy. Ay, sus, Ginoo, laki. Grabe, oh. Six finger. Meron pa pala. Grabe, Ano laki? Tama pa. Pauwi na. Maabol pa itong mga plapla mga toy. Dito na kayo. Sa Eco Park. Ang uno. Oh, yun pa. Kinarakin. Akin din. Ole! Laki! Kala mo makakawala ka. Oh, pauwi na mga tayo. Nagano. Lahat. Ayos. Thank you Lord. Imamol pa, oh. Grabe, ang dami, oh. Ang lalaki. Parang piling-pili. Piling-pili nga. Grabe. Oh. At least malala. Oh, nakailang ano rin ako, 5 fingers. Oh. Dami ring 5 fingers pala. Grabe. Thank you talaga. So, ano, sa ano ng lawa. Ang dami, oh. Hulikin ni Kati Jason matay, oh. Di ba? Ayos na, oh. Panghana na. Mga 1 kalating kilo, dalawa, no? Dalawa. Ayos rin, good size. Ayos na yan. Kimanoy. Darakulon mga Kati, Kimanoy, oh. Ay, sulit ay. Grabe, nalaki, oh. Dalawang lalaking nahuli, oh, pauwi na. Ayos. Galing. Ay, dalawa? Ay, kala ko dalawa. Ayun, laki. Grabe mga huli talaga dito, ang galing. Nakapang last pa. Talagang the best. Upgrade kinabili yan.